Nakatanggap ka na naman ng chat galing sa kamag-anak mo sa Pilipinas. May panibagong pangkabuhayan business idea daw sila. Tindahan, poultry farm, milk tea shop, o di kaya pangpasahерong jeepney. At ang kailangan na lang, ikaw. Ikaw na nagpapakapagod sa abroad, dito sa Canada or sa Amerika, ang maglalabas ng kapital. Insan, ponduhan mo lang itong negosyo ko. Hating kapatid tayo sa kita. Parang tunog na magandang tulong, di ba? Pero alam mo ba, sa libu-libong global Filipinos, 8 sa bawat 10 nagpapadala ng kapital pabalik sa Pilipinas para sa negosyo ng iba ay nauuwi lang sa 2 bagay. Una, nawawala ng pera. Pangalawa, nasisira pa ang pamilya. Kaya bago mo i-remit ang pera mong pinaghirapan sa lamig or maging sa init at pagod sa abroad, panatiliin mong nakatutok ang iyong paningin sa videong ito hanggang sa huli. Kasi dahil ngayon, we will break down yung 3 brutal na katotohanan kung bakit hindi mo kailangan dapat ponduhan ang negosyo ng ibang tao sa Pilipinas. Why you should never ever fund the business of someone else in the Philippines. Part 1. You are financing a fantasy, not a feasibility study. Imaginein mo, naglalakad ka sa gitna ng minus 21 degrees sa Toronto, sa Calgary, or sa Montreal. Nanginginig ang iyong mga daliri sa lamig habang naghihintay ka ng bus. Tumutulo ang iyong sipon kahit wala ka namang trangkaso. O di kaya, nanggagaling ka sa 12 oras na overtime shift mo sa ospital or sa warehouse, sa bodega para lang masecure ang CPP mo, ang RRSP, o kaya naman nasa US ka na nagkakandakuba sa 2 or 3 trabaho. Walang tulog para lang mabayaran ang mataas na mortgage at ang health insurance habang sinusubukan mong palaguin ang iyong 401k at ang iyong IRA. At habang ikaw ay halos himatayin sa kayod, sa katatarbaho, ang mga kamag-anak mo, ang mga extended family mo sa Pilipinas, nakaupo sa aircon, nagsesend sa'yo ng simpleng estimate sa Facebook Messenger. Walang market research, walang cash flow projection, walang risk management. At ang plano lang nila, maganda raw kasi ang kitaan dito, sabi ng kapitbahay. Kaya para sa inyo, kabayan abroad, gusto kong maunawaan mo to. Kapag hindi sariling pera ng isang tao ang nakataya, wala silang tunay na tinatawag na skin in the game. Madaling maging matapang at maging galante kapag pera ng iba ang sinusunog. Ikaw na nagbabayad ng tuition ng kapabayaan ng iba, kapag pumasok ang problema, kapag tumaas ang presyo ng bilihin at inflation sa Pilipinas, o kapag nagkaroon ng gipit sa operations, hindi sila ang mapupuyat. Ikaw ang mapupuyat sa ibang bansa habang iniisip mo kung papaano isasalba, pupunan ang naluluging puhunan. Pinondohan mo ang isang pangarap na walang pundasyon. Gamit ang iyong blood, sweat, and tears mong itinataguyod sa abroad. Part 2. Guilt-based capital allocation destroys both relationships and retirement savings. Pumasok ka sa trap na to dahil sa isang bagay, guilt. Kasi pakiramdam mo dahil sa nakalabas ka ng bansa, mas nakakaangat ka sa extended family. Pakiramdam mo, obligasyon mong tulungan silang nakatayo sa sarili nilang mga paa. Pero pakinggan mo ang videong ito ng mabuti. Ang pagbibigay ng kapital ng walang business accountability ay hindi pagtulong. Ito ay tinatawag na financial enablement. Kaya tignan natin ang realidad ng isang balikbayan retirement. Maraming mga kabayan abroad, mga Filipinos,
dito sa Canada at maging sa US, sa Amerika, ang nagpaplano ng umuwi at mag-retire sa Pilipinas. Kasi inaasahan mo na ang ipon mo mula sa Social Security o kaya sa Canada Pension Plan ang bubuhay sa iyo ng komportable sa probinsya. Pero dahil naubos ang malaking bahagi ng emergency fund mo at savings mo sa pagpopondo sa mga negosyo ng extended family mo na palagi ka namang nag-aabono. Pag uwi mo bilang balikbayan, hindi ginhawa ang aabutan mo. Aabutan mo ang masakit na katotohanan. Ang pondong dapat para sa healthcare coverage mo, sa pagtanda mo, sa pag-retire mo, ang pondong dapat protection mo laban sa local inflation ay naging luging tindahan o na-bankrupt na investment lang. At ang mas masakit, kapag nauhaw na ang negosyo at wala ka nang maibigay na dagdag na kapital, ikaw pa ang lalabas na masama sa ending. Maramot, mayabang, at nagbago na nung nakapag-abroad, nung nakahawak ng dollars. Ang pera na itinaguyod mo ng ilang dekada sa gitna ng matinding sakripisyo, nawala na. Nasira pa ang respeto ng extended family mo. Part 3. Equity without control is a guaranteed passive financial disaster. Kasi sinasabi nila sa'yo, silent partner ka lang. Kami na ang bahala sa lahat. Ito ang pinakamalaking bitag sa lahat ng global Filipino investors. How can you manage or audit operational risk when you are 10,000 miles away? Kung nasa Europe ka, nasa Amerika, or nasa Canada, kahit sa Middle East, wala ka sa lugar para tignan ang inventory. Wala ka roon para mag-audit ng resibo. Wala ka roon para makita kung pumapasok ba talaga sa negosyo ang benta o napupunta sa personal na gastos ng pagpapatakbo. Sa negosyo, kung sino ang nasa ground, siya ang may control. At kapag wala kang control, ngunit ikaw ang nag-iisang nagpapasok ng pera, hindi ka partner. Ikaw ay isang unlimited ATM machine. Kaya isipin mo ang sakripisyong ginagawa mo araw-araw. Tinitiis mo ang iyong horrible boss or mga toxic co-worker, ang matinding lamig or minsan ang init, ang kalungkutan at ang pagkakahiwalay mo sa mga anak mo. Tapos ang perang bunga ng sakripisyong iyan ay itatapon mo lang sa isang venture na wala kang kakayahang bantayan o idirekta. Kapag kailangan mo nang mag-retire bilang balikbayan, bilang kabayan abroad sa Pilipinas, marirealize mo na lang na ang retirement fund mo ay naging kwentong barbero na lang ng extended family mo sa Pilipinas. Kaya ito ay payong kaibigan. This is a friendly reminder. Kaya makinig kang mabuti sa videong ito. Ang perang nasa bulsa mo ngayon, ang perang kinita mo sa bawat patak ng pawis mo sa ibang bansa, ay hindi tsamba. Biyaya yan ng sakripisyo mo, ng iyong pagtitipid, at ng gabi-gabing pag-iyak mo sa kalungkutan na malayo ka sa bayan mo. Kaya huwag mong ipamigay ang kinabukasan mo dahil lang sa takot kang makasama ng kalooban ng ibang tao. Ang tunay na pagmamahal sa pamilya ay hindi nasusukat sa pagpapakalugi ng sarili mong kinabukasan. Kaya panahon na para matuto kang humindi, tumanggi ng walang guilt. Panahon na para protektahan mo ang bawat dollar, yen, real, pound na magsisecure ng iyong pagtanda sa retirement mo at ng iyong sariling pamilya. Istrikto ang buhay and sometimes can be unforgiving. Pero may lakas ka. Binuo mo ng sakripisyo dito sa abroad at may karapatan kang i-enjoy ang bawat bunga ng iyong pinagpaguran ng walang halong pag-aalinlangan.
Kaya ingatan mo ang bunga ng iyong blood, sweat, and tears. Protektahan mo ang kinabukasan mo. At lagi mong tatandaan, ang pinakamagandang negosyong maitataguyod mo ay ang sarili mong kalayaan at kapayapaan sa buhay mo kapag nag-retire ka na sa Pilipinas na matagal mo nang pinapangarap.